nandito sa tabingiro. Yan na lang daw yan. Yan na lang. Dulo na yun. Dulo na. Okay. Lagyan na lang. Ay, naku, ang lakad ko. Nakatabusin. Saan yung lang ang aking panahon ko? Hindi pa rin kaya. Ay, naku. Ayaw na kung paano ko. Dalawang araw na punta. Relax lang po. Ayan. Relax lang ma'am. Relax. Ayan, relax lang po. Inhale po. Exhale. Dahan-dahan exhale. Sige. Inhale muna. Dahan-dahan exhale. Okay. Okay. Finish. Di ba nakaka... Okay. May sound. Okay lang po, okay lang. Higa lang po kayo. Dapat kasi po ganito ang kung ano yung lambot dito, dapat ganun din yung lambot dito sa kabila. Okay. Okay. Relax lang. Okay, relax. Okay. Balik mo kayo. Okay. Okay. Papunta na dito. Patagilid tayo. Papunta dyan sa'yo. Papunta dito. Jay. Sige, side po. Sige, dandan. Take your time. Hawa ko kayo. Jay. Yan. Di ba parang mahuhulog ako? Hindi po kayo mahulog. Hindi ko hawak ko. Hindi ka niyan, Jay. Mali. Diretso mo. Ako. Hawak niyo po kayo. Hindi po kayo mahuhulog. Line ko shoulder niyo. Basta higa lang kayo dito. Line ko shoulder niyo. Paano kayo mahuhulog na dito? Hawak po kayo dito sa kamay niyo. Tapos lagay niyo po dito. Kailangan nagagalaw ko kayo. Relax. Oh, inhale, exhale lang po kayo. Inhale, exhale. Inhale, exhale. Yan, sige. Ganyan. Relax po. Relax po. Parang mahuhulog ako. Hawak ko kayo. Kapit Hawak ko. namin po kayo. Paano kayo mahulog? Okay. Okay. One more. Okay. Skandalosa ito. Okay lang.
lang. Nagugulat. Iskandalosa ba talaga? Sige Ganun po, higa po, higa. Higa ma'am, higa ma'am. Yan, sa gitna po kayo, higa. Higa kayo sa gitna. Yan. Okay. ko po. Upo tayo ma'am. Upo. Ay, Diyos ko, tama. Sige lang po ma'am. Hindi, kayo mo. Atras kayo, atras. Atras. Dito ka, Jay. Ganito ma'am. Oh, chest out po. Chest out. Yan. Dito ka, Jay. Relax lang po ma'am. Medyo bigyan mo ng belt. Relax lang po ma'am. Relax lang. Ar- Relax. Arte ito, tanda na ito. Ay, sana maayos para makapag-boyfriend pa. Gagaling kayo talaga. Yang tawa nyo na yan, gagaling kayo. Para pag nakita ako ng boyfriend ko, tulad na ako. Wala ka ng hawak na Wala na ako. Tapon na. Tatapon na yan. Inhale, exhale. Inhale, exhale. Ilang session na pa. Hmm? Ilang session na. Mag 2 sessions muna tayo. Pakiramdaman nyo kung gumagaling kayo. Ngayon, dapat lumakad kayo ng maayos. Oh, balanse yung paa nyo. Oh, yung lapat ng paa nyo, balanse. Oh. Hmm? Balanse, no? Kaya dapat lumakad kayo ng maayos. Ipahiga mo muna siya, bro. Sige po. Sige po, alalay ko po kayo. Sige, alalay niyo po kayo. Yan. Okay. Oh, lambot lang po. Lambot. Lambot, lambot. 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 Okay. Kayo talaga. Ay, masakit nga. Oh, relax. Inhale, exhale kayo. Inhale, exhale. Okay, isa pa. Okay.
Okay. Bababa natin pa. Baba. Baba natin pa. Kulang. Kulang. Yan lang. Ito yung sinasabi ko. Ano mga kapatid nila na? May problema. Sir Jay. Ay, kay Sir Obia. Kumusta po yung nararamdaman? Medyo ano, magaang na. Nag-aano na siya. Hindi na. Tingin nyo pag nag-second session tayo. Ay, magsi-second session pa Ah. na. Sige. Sige po. Salamat po sa Diyos.